Nangyari na ba ito sa mga cellphone nyo? Nakasaksak pero hindi nag-charge. Kakabit sa charger pero hindi nag-charge. Baka sira ang charging pin or ang flex assembly ng cellphone nyo. Kapag ganyan ang problema, dalhin ninyo sa cellphone technician. Siya lang po ang nakakaalam kung ano ang talagang sira ng inyong cellphone. Pagkatapos palitan ng bagong flex assembly, ayan. Tingnan po natin ngayon kung gagana na, kung kakarga na kapag ikinabit sa charger. Ayan. Kinabit na po sa charger.
Tingnan natin. Ayun! Gumagana na! Charging! Thank you for watching, guys. See you in my next video.